Ay, labog. Na, lagi pre, tawa pre. Sige ka na, pre. Wala ko labot na pre. Pre, pre. Magandang dila, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, ligaya kalabis. Oh, magandang dila. Wow. Indot ta lugarahan, no? Uy, sabog na. Indot ka lugarahan. Bagat mo, ganahan ako nga lugar ng inani. Daan pa ko. Labi na ko yung kapirmi. Sus, lami kay ko pamatyag. Basta inani mga kuan, mga lugar. Lami kay dit ba? Lami kay dut bitaw. Sa Mga bagay. kayo nila nga. Palaw resort, nindot dito. Oh, Palaw Beach Resort ko nun eh. Nindot, no? So nga, laguda na siya nagawan. Pero, nindot yung kayo as in ba? Nindot yung kayo. Bugnaw ang hangin. O niya. May punay, marilax. Tapin sa dagat. Namiki ka ng kuang tingtaob diri ba? Namiki kita maligo diri. Kani, nindot kayo. Brief ako na ikaw magpantips. Ano nga rin? Nindot, medyo kayo nakalugar, taglaag. O dapat tagaan mo na itong tayo matong relasyon. Dili kay sige ra tag busy sa trabaho, na sige po tag pangita kwarta. Dapat tay time sa kanang atong gugma ba tagaan tong time kay lisod kayo mo. Ay, What time? mo na kung ganahan mo. Mga pa ganahan. Ako taga sulti ko, sulti ka noon eh. Ibe ato ba? Lami man na diri kung magsige tag standby diri. O nya dapat may ilim nun. Ay, kachichil ta. Para ko ilim nun ito. Sige, sige, ikaw na ito dito ha. Balik kayo na. O lagi. Sige, ay pagdugay. Kasi makapit-apit ito ba? Kasi makita ka itong chicks ha. Kasi may chicks sa pugka. So mag-chicks mo, kami mga lalaki, di naman chicks, loyal mismo asawa, basta ngani rami, mga bana, inani, dyan siya, loyal, dyan siya, nga buwan. Kaya nakatumbang ba Masalig kami ninyo mga lalaki eh. Abang tayo bitaw. Dili Sige, mo. i-prove dyan mo nga. Di yung ka mapatinta ng mga chicks. Ayaw, Jun. Chicks mo gano'n, dili na kinanglan naman mga chicks kinabuhi kay walay na, di na kinanglan. So palit ako inom na ito ha? Sige, sige, balik tayo dito. Dali na, balik kayo na. Alas ka ni May. Balik kayo, di pagdugay. Ay, kalinda tiro. Eh, kapresko sa hangin. Uy, linom kayo. Ah, lami sila yung Ayo! Ayo ma'am! Uy, pre. Ay pre! Ano ka pre? Musta pre? Kita dali pre! Guwapo may ka pre. Ah, mas di gwapo ka pre! Sa una di mo lagi ka tao pre! Kung tao lagi ka pre! Gusto ko ana rin! Basta na mga pre! Dapat kina pre. Nakadungog ko, nakasawa mo ko nagkuhan, Amerikana ko no! Ay, Kaliwag na ka pre, Amerikana po ron! Nagbulang ka ito pre. Nagbulag mo, ato po Indiana yung nadayo na buwan! Oh. Dahil pa yato pre, ganung naan makadre. Sa may kuyog mo. Ay, kuya ko sa asawa kay nagdit minduwa kay ako asawa ni hangyo mo ko nga dapat kuno na ami time sa mong relasyon dapat tagaan ko ng time among gugma para magpadayon dugay pa jud ko na mong relasyon Ay, pre niya. Asa mo sila pre? to dito pre mo tayong ngutahan ako ng signay chicks dira kasi hindi ko na akong asawa eh Nah, lagot ko sa asawa kay blandig book niya bisaya ako naon ningita ko ng pure nga kuan ba nang Koreana ganahan ko ng Koreana og barog pre ito nak para asawa no pre. dili nito Madamay ta na pre ha. Nakadungog mo asawa pre, isog kayo to pre. Isus gani, isus putot mo kito ilabay ito naka swimming pool maglagot ko na pre. Isi ato to chicks dito ron. Dito na mahadlok na madakpan ta. Ma'am, pwede ka pala birman mo sa ma'am? Yay kini. Madamay pre, na, nagkakay mo kadri takay ta pre. Cheers ta pre sa mundong ganoon. Si madamay na pre ba? Di ko damay ito hilom garo sum kanong dapat ipakita para to tagapa to higayon to gulingon nga soltero ta kanang wala tay libog at masawa na ko sa daan na ko tay mahala ko siya. Si Mita to pre. Mangita to pero dito panata pre. Nga mga chicks dito ato na to. Sa to pre. Ay, sakit yung asawa na to. Indot pa nagidiri pre. Ang taway kita pre. Mo sige tawo palaw bis resort pre. Hindi ka nang padre taway. Asa mo to ingon ni chicks pre? Online pero pre. Naan pre. Asa ni pita? Naan ka. Asa sa kuya sundan ko sa asawa ba? Asa ni pita Sa ko dia pre, siga. kato kaputi pre, kato kaputi. Ito pre, seperti to pre. Single ko ron kaya kekes ko ba? Nindutang lugarahan, no? May peaceful kaayo. Hindi ka nga kuhan, gani? Mauni siya ang Palaw Beach Resort. Ah, dali, bungkos sa taas. Ito, sis. Namuti lagi ka, sis. Ay, si Kuan diyo. Huwag ko lagi kay ka, sis. Ay, sis. Lahi pa ato ba? Nihapin mo daw ko ka. Miss San Carlos? Asa ka nung ana sis? Nadunggan ako sa Facebook ra. Oh, ni-appeal ko. Ika-6 ko nga kandidata. Ah, niapil ka ng Miss San Carlos ba? Unsay purpose ana? Na niapil ka Miss San Carlos? Well, we all know nga people tend to ignore the importance of our mental health. And knowing that we are currently facing this pandemic, daghan gid sila ga struggle sa ilang mental health. Daghag nawadan og trabaho, namatyan og ilang loved ones, and I know how hard it is for them
That is why I want to be the one nga mutabang sa mga tao. Sakto man sis. Mao Ilang, nang sis? ako ang advocacy is mental health awareness. Kay gusto ko maka-realize ang tao unsa ka importante nga mo take care sa ato ang mental health. Oh, sakto sis. Sige lang sis. Maayo man ay mo sis. Sige lang. Kay pray ta ka. Asa mag-iingon nimo ano kanang babae nga puti? Kana pre, wala pre. Kopi ka na. Ay, mo pre, bagay mo anang dakuan pre, mo pariyan mo suot ni ba? Ako kay na Try pre. Ang kaputi ang pre, skapian pre. Gina pa kailan ka ng babae pre? Kato mo lang intro ni San Carlos pre. Ito na mo na si Kuan si Juliana Laguda atong candidate number 6 yapi na Miss Carlos. All pre. No, chance jud kayo kay siya din na di ay sus idol pinanako ato na nako. Idol kay. Kaya pa ni tawhana, oy! Hapit na paglutungan sa oras, palit og ilimno, nga pati naman duulas tindahan. Ah, kapason, kung meron, ngita, kung ning kapason, ay asar pa napit-hapit. Nakakita na pag rin dito og chicks eye. Ay, katawhana ka. Asa man siya? Sis, kapila rin kay kandidinas. So sa swertean ni ko sis kay ika unong gid akong nabunot. So less cool ba yun? Ay, pare no sis no? Pasartihan lang yun. Pasartihan jud ka. Yeah, sis. Ya, okay pa tayo. Ay, miss. Doko. Oh, nakisig. Lagi pre. Ikaw na si Juliana Laguda sa Miss Carlos yapin? Ha? Ako din si Kuan Jason din. Jason likod eh. Ma, di na kasi Jason kay murag sa ilang mga. Jason ko eh. Nalimot na ka? Jason ba? Jason Drolo. Saan mo nang kanuan eh? Katong na nga idol mo. Yapi likig Miss Carlos yay. Sa Mika man ba? Oh, may gana ka. Eh, sa palayo, ibagay kayong gisuot mo. Ibang simpa-simpa. Enggak, bagay mo ano pre, magpapriya mo na pre. Sige, ato ka pwede tabi kaya. Sana pre, pareha mo na pre. Pila din mong edad ay miss? 18 pa daw. Uy, sakto kayo kayo. Edad mo na 18.1. Bagay ito kayo tayo. 18.1 to, di ba? Bagay, Pre, pre. ano, pre? Hindi, pinilitan mo. Pinilitan mo. Puta na mo. Miss, paingat mo miss. 20. Na, pareha din ta. 20 mo ka? 21 media po ko. Gago ba? Ikaw dyan kayo. Sakto kayo. Parang ka nang, ganawa kasi mong beauty ba? Yapi likig Miss Carlos di ay. Oh, niyapin ko. Ay, kibala ka kay like niya ta ka. Yeah, Imo ka nang kuan ko kuno. Kuno beauty ba Koreana something Japanese unsa ba dili kay beauty ba sa mga kuan nga laguda. Unsa ka na candidate gani? Ika 6. 6. Yaman ana nako. Tanaw ba na online na yung banana? Oo, 30. Susakto ta kaya na. Isa na paabot yung dili na mo diri. Ah, sorry. Sorry lang. Sorry mo share mo do ah. Si pwede may kapapa din yun ay. O di katapat tak pwede katapat. Ito pre. Ikaw dapat pwede di na ba okay na ba kang tapad ka? Kita tani ko mga pre. Ha? Ito na. Ay saba. Asa sa kaya? Ay si saba na ko asawa unsa bukan ni. Yan pa ito, madamay tani pre. Ito si saba kay si mudak Mambrabog ganoon ako asawa. Ngawang ka pre. Madamay ko pre. Sa mga Ay excuse kaya? Excuse kaya namin gisabutan para mong negosyo ba? Well. Sabay na lang ko ako ni Di pre. Di pre. Huwag gugay kayo. Aka maayo ni tawhana ni. Huwag pa alang-alanga ka ambisyoso. Burang dili, baboy, dili takupiyay. Kato man ni apil og ni San Carlos, oh. Diskarte pa siya. Ay miss, kaya pwede kumutapad yung miss? Single ba ka miss? Single, kayo mo na ka may sidecar. Ayaw na mo na kay sidecar di ay, wala nga tapad ko yung wasang wala nga tapad. Ay love! Ninyo na ni Miss! Ninyo na ni Miss! Ay mo! Lagi pre, tawa pre. Wala ko labot ka na kaya! Pre! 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 Dili ka manilangan ka pre! Sino magagpangkuhan? Sarada mo na ito! What's up mga kapatid? Alright, nagkakasalamat sa mga supporters na malapit sa mga OFW sa Yes! Cebu, kalibutan. Labi na sa Cebu, San Carlos City! Pagkama City, Ligosong, Silindal. Ayaw talimot din sa pag-support ni Aya. Juliana! Candidate number 6 ni Aya, Juliana Laguda. Yes! Ayaw kalimti sa mga diehard mo followers, mga loyal followers na mo, sa mga, labi na sa taga San Carlos Seniors. Yes! Ayaw makalimot sa pag, ha? Oh, Candidate bilang number ninyo. 6. Alright. So, bye na nagkakasalamat. mga pare! Salamat!
Daghang salamat mga Bisaya, daghang salamat suporta.